Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay sabahan niyo naman kami sa aming panibagong travel adventure. Dito nga sa Tangken Nature Springs. So, don't forget to follow and watch our videos! Sanay na nga si Atara na binibidyohan ko siya. Ayan, nagpo-post pa. And then, excited na dahil sa panibago naming pupuntahan. Kaya ayan, tinulungan niya ako magdala ng aming tripod, yung best friend namin every travel. Sa mga content creator nga dyan, kung gusto niyo maging maganda yung video nyo, maging stable, advice ko na bumili kayo ng tripod, kahit po yung mumurahin lang. Dito na nga kami sa abangan ng jeep. Pwede ding mag-tricycle or mag-jeep or eto nga, bus nga yung unang dumaan. Kaya dito na lang kami sasakay. Tara. Where are you going? Tara! Ano nangyari sa'yo? Hindi nga feel ni Atara sumakay sa mga bus kasi nga nababahuan siya sa amoy. At eto naman si Manong driver, hindi naman sinabi na ilalagpas pala kami. Eto na nga yung signage nila papasok. Hindi nga pala pwedeng makapasok dito ang mga 4 wheels, kaya ang mga motorcycle lang ang pwede. Or, eto, simulan na natin ang lakaran. Uy, tuma. Basa-basa din. Ayun o. Ito. Meron naman silang signage. Kaso nga lang, di mo talaga may iwasang maligaw kasi nga, ang daming pasikot-sikot. So, eto nga ang aming tour guide na si Mama. Shout out kay Mother. Eto rin, marami rin kaming kasabay. Kaya nga yan o. Buti na lang may kasama kami kasi naligaw na kami agad. And eto si Tara, excited lagi sa extreme. Hayaan mo na. Pasunurin mo lang. Careful, ah. Hindi man yata butas. Oh. Wow! Nakalagay naman dun sa page nila na 15 to 20 minutes walk going there. Wait. Tara. Wait for me. Hala. Stop. Tara, oh. Look there. Hold my hand lang. Kaya i-ready nyo yung mga paa nyo kung pupunta kayo dito. Kami naman, sanay naman kami, lalo na si Atara kasi nga taga-bundok kami. Ano na naman kaya kukunin ni Lola dyan, oh? Concern ko lang dito yung maraming dala. Pero pwede naman nilang ihabal-habal. Or kung mag-walk lang kayo, pwede na lang less na lang din dalhin nyo kasi marami namang tindahan na pwede ding mabilhan. Marami nga rin ilog na madadaanan at napakaganda rin ng view. Go! Kala nga namin dito, malapit na kasi meron na siyang tindahan. Yung pala, malayo pa. Baka naman wala kayo. Yung ibang part ng daanan is sementado na. Yung iba naman ay hindi pa, kaya medyo mahirap din kung nakamotor ang dala nyo. Finally, nakarating nga din kami after how many years? At least, maganda siyang exercise, di ba? Ito na nga yung entrance nila. So, dito na rin ako nagbayad. 60 pesos na lang po sa aming tatlo. 25 or 60? Ay, 60 nga na pala. Thank you. Hidden Paradise nga ito ng Barangay Bacolod, Huban, Sorsogon. Ang lakas nga maka-nature vibes. Isa lang yung pool niya pero napakalaki nito. And then mostly ng part is malalim talaga. Kaya kung meron kayong dalang bata, kailangan talaga meron silang dalang salbabida or nakatingin talaga kayo lagi sa kanila. Napakalinaw nga ng tubig dito.
Maaga pa nga ito nung dumating kami, mga 11, kaya medyo onti pa lang yung tao. Meron nga silang mga cottages at saka pwede din dito mag-camping. Then may videoke din silang ino-offer. We go home na. Everyday nga po silang open from 8 to 5 p.m. And then yung cottage naman is from 150 to 200. Then may tables din silang pinaparent. Sa sobrang linaw nga ng tubig, pwede ka rin mag-snorkeling. Hindi na nga kami nag-avail ng cottage kasi nga 3 lang naman kami. And then eto, nakaluwag-luwag kami ngayon kasi may food. Joke lang, pero sobra po yun sa birthday ko. So after nga namin mag-picture-picture at kumain ni Tara, eto na, banding time na nga. Medyo makulimlim nga ng araw na to. Pero maganda nga talaga to pag summer kasi refreshing yung tubig, malamig siya. Habang patagal nga ng patagal ay padami ng padami ang tao dito. Mga after lunch na to, mga time na ito, makulimlim talaga yung langit. Sinulit na nga namin ang pag-swimming habang onti pa lang yung tao. Kaya eto, naglalaro kami ni Atara sa pool. Malalim yung part na to. May floater naman si Atara kaya okay lang at magaling na siyang lumangoy pag may floater. Recommend ko naman tong resort na to, pero kung may mga bata kayo talagang doble ingat kasi madulas yung paligid niya. Umahon na nga kami kasi sobrang dami na ng tao. Mga around 2 p.m. na po ito. And then, marami pang pumapasok. Itatry namin ng habal para ma-share sa inyo. Ilang kayong habal-habal dito? Ano? 20. Mahirap pag masyado maulan, no? Saan pa nagbatog yun na tangke? Awat na din na. Ang kanang aking tao. Kasi kanina naglakad lang kami. Ayan, Kuya Brian. Bye-bye. Bye-bye. Shoutout pala kay Kuya Brian yung naghabal sa amin. Jeep na nga yung nasakyan namin pa uwi. Ayan guys, so meron nga po akong mga pag-games sa mga followers ko na nanonood ng mga videos ko. Maraming salamat sa patuloy na panunood ng aming mga videos. See you on our next videos. Thank you guys. Bye!